So mapasok na tayo sa ating yung preno. Hindi ko kasi mabuksan. Hindi ko ma-adjust yung piston kung paano malulubog. So tatanong tayo dito kay Badong Motoshop. Tatanong lang tayo.
wala yung mga paps dito. Badong motodepot. Depot. Mas namin yung mamay na malaki. Dito tayo, nagpaayos tayo ng brakepad. Kasi ako dapat siraniko. Hindi ko nagawa. So dinalap na lang dito. So ito yung shop niya. Wala na yung engine niya. So ito yung mga display niya dito. May top box sila. Alloy. Tapos atong sec. Yan. So mura lang. 7,000. Tapos itong 5 liters na 10,000. So marami kang pagpilian. So dito may gulong din sila. Buksa. Ito ang NMAX. Mga ginagawa pang side mirror sa harap. Tapos may max din. Ang iyo. HJC. HJC. Anong tax ha? Basta HJC. Alam mo na yun. Warning helmet. So, nakakakas. Meron din sila mga bike dito. Pwedeng mga big bike. Plus scooter. So, ito. Ito naman sa mga scooter. Yan, mga panggilid. Mga setup. Kasi ito yung bang helmet nila. Yung badong. So what's up mga paps, tapos na tayo magpaayos ng brake pad. So ang hirap niyang ayusin, no? So ako dapat akong magpapalit, kaso nga ang tigas ng ulo niya. So hirap palitan. So no choice, dinala ko din siya sa shop ni Badong Motodepot. Depot. So eto, okay na, ayos na ulit. So may nahanap tayong brake pad AHL, no? Nabili ko lang din sa sama namin. Nagbebenta din siya kasi yung
E-League na brake pad is 1.6. Magandang klase daw, pero sabi ang pangit daw is kumakain daw siya ng rotor, yung pinaka display. So kapag kumakain yun, ninipis na ninipis yun. So yun ang mahirap. Alam nyo naman ang display o mga pyesa ng KTM madugo, no? Kung mura-mura lang sana yan, wala tayong problema kahit na gamitin mo. Pero kung ganon, mas mahal, paktay ka, di ba? Yung brake pad pa lang 1.6 na. Tapos yung nabili ko ngayon na pamalit, 900. So malaking difference, di ba? Mighty. So malaki ang difference ng presyo. So ano ba sasabihin ko? So wala na, bye bye, bahala na sa buhay.